mga riders. Aakyat ulit ng Nanto. Ayan, forma ng dalawang e-bike na. Daming riders. Oh? Police na naman. Nag-aabang overspeeding. Uy, matropa. Matropa. Huli ka, Balbon. Huli ka. Takbong 40 lang. Dito na ko sa hanging bridge. Bamang ticket. Magkano ba? Magkano ticket? 50 pre. Ganda? Kaya naman na, ibot ko mamaya doon. Sa natin? Oo. Ano, si Brad Jones pa yun. 50 ticket. Kasama natin yung manager eh. Kasama pala manager. Oo, nakaikaw nga playboy oh. Nakaikaw playboy. Nakando na. 5-8 ayun pa sila oh. Ang dami nila, nagkalat. Dito na kami sa hanging bridge. Sa ata? Oh, may bayad pa yung ano? Picturean? Grabe naman. Ano ba yan? Bayad ba yan? Hindi, baka yan na yan. Ito yun oh. Ano ba yan? Nagbayad na tayo. Nagbayad na tayo dun. Kailangan magbabayad pa ulit dito. Ito yung picture ka ng bridge. May picture ka. Ayun na yung hanging bridge.
Andito na tayo sa hanging bridge. Ito yung binabayaran na 50. Ganda. Tinta siya. Rigat ka siguro yung maraming tayo. 我在这边等你们哈，我可能没办法。 Takot siya. Takot siya. Nakaka-relax. Naghahamog po. Ang maga talaga, no? Taas oh. Napakata. Yun yung baba. Maganda dito mga boys. Nakaka-relax yung simoy ng hangin dito sa may hanging bridge na to sa Nanto. Ayan o, relax. Ano yung dulo. Yun o, pa-games. Good. Oh, oh. Tignan doon yan. Tayo siguro, baba na. Ha? Kataman? Ayun. Tiktik ko na naga. Fishing lang. Fishing. Yan, nagpaltog-tagin. Robin Hood. Pana. Pagpagin siguro. Tarana't. Airsoft. Ano ito nga? 50-30 shot. Siguro. Oh, sharp shooter. Ano nga tapitira? Target shooting kami. Ayan. Ayan. Ayo ah.
Maril. Doon na puros. Ano ba? Magsisi-uwian na. Go guys. Go home guys. Uwian na.